Tama ko yung bugas. Dugay lang mabubuka anak-anak niya. Pagkuhin niya sa kaliper. Gimingaw na tayo ko na. Tagal-tagal na hindi kami nakasamang dalawa. Kaya giniman ha. Busi ka naman. No. Ito lang siya. No. Kaya ni. Bakit wala siya? Tagal-tagal hindi niya kasama kasi. No. Pampas to eh. Meron na siya. What? Yun. Putik talaga. Nabigla lang siya. Wala. Kwenta pa. Gusto.